Sabayan nyo nga. Saan pupunta yung mga yan? Magdambalis sila nun. Tambalis pa sila? Grabe. So hi guys, good morning. So for today's video guys, magbabike tayo. Pupunta tayo ngayon sa Bani. So tara. Ay, grabe. Ahon na naman. Woo! Ahon. Ha. Guys, di pa tayo nakakalayo at ahon na naman. So ganito talaga dito sa Anda. Medyo sanay na rin tayo. Whew. So yun guys, dito na tayo ngayon sa pinakamahabang ahon dito sa amin. Feeling ko ito yung pinakamahabang ahon. Hindi naman siya matarik pero banayad lang na ahon, pero mahaba. Nagsimula siya sa Sablig papuntang Awili, sa sentro ng Awili. So medyo mahaba talaga. Siguro mga 1.5 metro na ahon to. Pero kakayanin. So and guys, nakarating na tayo ngayon dito sa poblasyon at kalimutan ko yung tubig ho. Pero kakain na siguro tayo dun sa bandang Banina or sa Bulinaw na. So dire-diretso na tayo ngayon. So let's go! Ahon na naman. Siguro naka 7 kilometers na tayo. Sa 1/3 na tayo guys. 1/3 na ang pupunta natin. Medyo iniingal na. Wala kasi ako nadalang tubig. Pero para makalibre, doon lang tayo sa Lugawan. Tapos hingi tayong tubig pa. Baka sakali makalibre tayong tubig. Let's go. So yun guys, malaki-laking lusong to. So kailangan natin i-check yung brakes natin kung magana ba. Ayan, magana naman. Malagang i-check yung mga brakes guys bago lumusong ng matarik. Kasi baka, alam nyo na, baka madisgrasya tayo kapag nawalan tayo ng brakes. So mas magandang i-check muna natin bago lumusong. So yun guys, dito na tayo ngayon sa Anda Bridge. Ito yung nagiging pagitan ng Bulinaw at Anda. So pag lagpas natin dyan, after ng tulay na to is Bulinaw na. Medyo mahamog-hamog pa. Actually medyo malamig ngayon. Kasi taglamig na, January na. So medyo mahamog talaga dito sa Anda at sa Bulinaw. So medyo malamig pag madaling araw. Time check, alas 7 na. 7 AM na ng umaga. 6:30 ata tayo nakaalis ng bahay. So mga 1 oras na tayo pumipedal. At yun, nakarating na tayo sa Bulinaw. Yun guys, ahon na naman. Babawas tayo. Medyo matarik eh. Yes. So yun guys, kakatapos lang natin ng isang ahon at may ahon na naman. So ganito talaga sa Bulinaw, medyo madaming ahon talaga dito. Ahon.
Tira nyo yung nakit natin oh. Whew. Lapit ah. Yan. Ha. Medyo pahinga muna tayo, tapos ahon ulit tayo. Pero walang titigil. Yan, ahon na naman. Whew. Let's go. Ang boss. May YouTube channel ka, boss? Meron. Check nyo na lang. Ano pangalan mo, boss? Bricks ng Anda. Text ng handa? Opo. Taga saan kayo, boss? Taka dyan po sa Malong. Saan punta mo, boss? Tatry ko lang yung sa zigzag. Zigzag ng bari. Kayo, boss? Bulinaw kayo? Opo. Pangalan mo? Andy Gaspar. RJ Gaspar. Bago natin kapadyak, guys. Nakasabayan lang natin. Pero hihiwalay na sila ng daan. Saan kayo pupunta? Bulinaw? Sa bayan? Opo. Ayan. So guys, pupunta silang Bulinaw. Tayo, papunta tayong Bani. So pag pupuntang kanan guys, papunta ng Bulinaw yan. Sa bayan ng Bulinaw. Pero pag papakaliwa tayo, dito tayo, Bani. Sama kayo? Oo, Lods. Tara. Hanggang Tara lang daw siya? Tara lang. Oo. Sige, okay lang. Ayan, RJ RJ? Oo, boss. Ayan, sama tayo ni RJ. Ano pangalan kasama mo? Si Boss RJ tsaka si Michaela. Sama natin. Uy na ako sa ahon eh. Tagal ako natigil. Siguro mga 8 months na. Ngayon na lang ulit. Kalangin tayo eh. Kahit mo po yan. Yeah. Basta chill lang. Chill lang ah. So yun guys, matagal tayo natigil. Pero mas yarito tayo kasi may nakasama tayo. Mga taga-Anda rin. Taga Malong, si RJ tsaka si Michaela. Yan, buti na lang may kasama tayo. Ha, tagal-tagal tayo natigil eh. Hindi nga lang ulit nakalabas. Kayo rin? Oo. Pero nagbabike na kayo sa Anda. Sana itundol. Pagkal ganyan. Ah. Yan si Boss RJ. O si Boss Michaela. Yan, mga nakasabayan lang natin. So, share tayo, may mga nakasama tayo mga tayo. Sama na sila hanggang Bani. Then guys, pag nalagpasan natin yung dalawang parol dyan, ibig sabihin, Bani na. Barangay Chip na tayo. Yan kasi yung entrance ng Bulinaw, bayan ng Bulinaw. Medyo nawala yung pagod natin kasi mababa yung patag na pinatsak natin. Tapos after nitong barangay nito, zigzag na, so dire-diretso yung na yun, Lusong. So malaga, check natin yung mga brakes natin. Baka pumalya mamaya lusong eh. So check natin yung brakes. Yan, okay naman. Yan. So guys, so lusong na tayo. Yung mga malalakasan to. Sabayan nyo nga. Ayan guys, nauna na si RJ. Ginanda niya yung mga batak sa Anda. Kaya nauna na sila. Tandaan lang. Delikado. Kayla. Takot kasi ako dito eh. First time ko dito eh. Tansyahin muna natin ngayong araw. Next time na tayo magbibilis. Pero kasabay na nila si RJ. Medyo malakas si RJ.
Yung mga nauna, mga team anda yan guys, sa likod ng jeep. Mga batak. Tayo, mahina tayo eh. Dito lang tayo sa likod. Alalay lang. Okay guys, natapos na natin yung lusong. Natapos na actually. So malapit na tayong dumating sa San Vicente. At tayong barangay na susunod dito. Kaya wala na si RJ. Tapos na siyang umahon. Tayo, paahon pa lang. Yeah. Saan pupunta yung mga yan? Magdambali sila nun. Tambalis pa sila? Grabe. Yung mga malalakad doon sa Tanda. Mga bata ka. Ako, laspag na eh. So, dito na lang ano, Lods. Sige. Ingat kayo ah. So, sige. Kami sa atin yan. Ingat kayo ah. So, sige. Yan. Lods, ingat ka rin. So, ingat. Yan, may walay na sa atin si RJ tsaka si Micaela. Hanap naman tayo ng kainan dito. Ano ba? Tayo natin to. Hello. Masarap yung sabaw nyo, ante. So, dito na nagtatapos yung 24 kilometer ride natin ngayong umaga. So, inabot ata tayo ng 2 oras. So, at least, maswerte tayo ngayon kasi may mga nakasabay tayo. Si Boss RJ at si Boss Micaela. Tapos, nakasabay din natin yung Team Anda. So, thankful tayo kasi walang nasiraan, walang nadisgrasya. Hindi tayo naplatan o tumukod man lang. Kinain natin yung 24 kilometer ride ng dire-diretso at walang tigil. Dito ko natatapusin yung vlog na to. Thank you guys. Yeah, sana nag-enjoy kayo.